Luto. Oh. Ayun na nga idol kasi meron tayong mga net, meron tayong mga viewers mga idol. Talagang papanoorin tong ano to, tong vlog na to mga idol. So pwede ka ba magbigay idol? Baka may tips ka diyan idol sa ano ba yung pangsalubong mo or pabaon mo sa kanila bago umalis at dumating? So, preparation talaga namin ang pan-arrival ng ibon, no? So, pagdating ng ibon, automatic yan. What's up mga idol no? So yun ang ano, finally mga idol no? At yun ang ano, maraming salamat mga idol no sa ano sa patimpalak na mag-loop visit sa iyo mga idol no? At yun ang mga idol. Eto mga idol no, so may papakita sa atin si ano si Idol Jericho Tumutorgo mga idol. At yun ang mga idol no. Season 1, Season 2, Season 3 mga idol no. At yun nagpakitang gilas yung ibon niya mga idol. At yun ang mga idol no. At yun idol. Idol pwede bang ipakita mo sa amin yung ano yung ibon mo na tawag ito, nagpakitang gilas nung Season 1, Season 2, Season 3. Sige, kuha natin dito. Ayun, idol. So, yun na nga mga idol. No? Ito yung, ano mga idol, ito yung... Ayan. Yung ibon na to, napakagaling. Season 1, 2, 3, pumarte. Ayun. Talagang multiple to sa ano, sa pooling eh. Tsaka pag dulo to, asahan mo, winner take all, mapabiglab. Nice one. Talaga solid idol, no? Oo. Idol, ano ba? Importante ba talaga yung linyada o sa pag-alaga talaga ng ibon? Importante yung baseline ng ano, ng bloodline, number 1 yan. Siyempre, number 1, no? Talagang bloodline talaga mga idol, no? Kasi kung sa ano lang, kung sa ibon lang sabi nila basehan yung ibon lang, sa JMB marami diyan eh. maraming tig ano diyan, tig 200, 100 so meron. So based talaga sa ano mga idol sa linyada mga idol. So mga idol, pwede mo malaman mga idol kasi may mga viewers tayo rito. Yung sa ano, hawak mo linyada ngayon idol, yan. Ano bang linyada niyan idol? Ito, tawag namin dito kay D17. Basta dulo ng 7, swerte tayo sa karera. Sana all. Halos lahat ng ano natin, si 37, South winner, yun. Kung nagpalit sila ng ano, nag-spin di 39-37, first overall sugot tayo ng South. Kaso wala eh, nalaglag siya ng ano, 800 plus. Ito, bloodline nito, mukha naman, John Arden, nakakross ng Egayap. Oh, ang laki ano pala nung ano niya, ng linyada niyan. Ayun na nga mga idol na ngayon idol nung ano nung season 1 idol, ito ba yung ano, ito ba yung nagpaano? Nagpayanig ng pangalan mo sa ano sa BBC mga idol. Ito lahat. Season 1, 2, 3, pumarte. Season 2. Nung ano idol kasi nung 2022 ba yan o 2021 parang naglaro ka sa KFC idol, parang nabasa ko rin yung mga ano kasi si idol kasi no. Kumbaga sa malakas, lagi siyang nandun sa listahan mga idol, di siya nawawala. Swerte tayo doon. Yun ang mga idol na sa ano, idol nung 2021. Actually every season hindi kami nasa zero. It's either pooling or mag-overall kami. Pag pumipili kasi kami ng ano, linyada, overall talaga dapat, champion to champion yung ano, banggaan. Kapag nag-impuse kami, proven dapat, speed to speed. Pero madalas, hawak namin dito, speed. Pero meron din kami ditong gaheman ng mga ibon, mga galing sa mga first overall. Mga tag 20,000 to 40,000, depende. So depende no. So mga idol yung ano yung mga binibitawan yung ibon mga idol yung tulad ng mag-out kay mga idol. So yun may mga linyada yung mga idol no. Pwede mo i-promote dito idol yung ano yung mga ibon na ano na ina-out nyo. Mga pang in case of emergency. So kasi ano mga idol di ba? Ngayon kasi mas maganda talaga yung may linyada kaysa bibili ka lang dyan sa gilid-gilid. Kaya mas solid yung ano, talagang bibigyan ka ng panalo. So pwede mong ano dito idol yung ano, yung sa i-promote dito yung ano, yung ibon na kunyari mag-out ka. Sa ngayon, nag-donate kami sa pa-auction. So yung impon ng ano na yun, solid talaga. So hindi na talaga namin nilalabas yung mga bloodline na yun. Pero dahil syempre, kasamahan sa pag-iibon, nag-donate tayo. Ayan, Cross nun, Jack, more than 300,000 sa pooling yun. Legit, kilalang kami doon, buong Pampanga. Nag-lap winner ng UFC, nagpatras na maraming mga ano, hawak ng speed. Halimaw yung ibon, lalo na pag malapitan. Yun yung nasa auction idol. Yung nasa auction, yun yung tatay, tapos yung nanay. Actually, full sibling yun ng ano namin sa ABCP. Inatras lang namin kasi hindi ko sure. Nagkaroon ng extra lap, so inatras na namin. Pang pooling lang kami dito eh.
Nung- Hindi pa pang duluan. Nung ABCP mga idol, ABCP di ko kasi na medyo nabutan niya kasi bagito tayo sa pag-iibon eh. So baga first time hindi man newbie tayo idol. Sa ABCP idol, di natin alam no kung ano, naglalaro ka rin dati sa ABCP. Dati yun yung yata yung first, hindi yung first club nilaruan namin. Pero contender kami doon. Oo. Anak ni Jack, ang tawag namin doon, Jack Jr. Yun ng Japan, Kirby Chua, tapos kay Jack. Kaya dinodonate namin yung anak, baka matripan nyo. Oh, yun. Pag nag-out kami ng dati, easy 5,000 eh. So 5,000 mabilisan yun. Mga kumukuha doon, mga may position sa iba't ibang pwesto ng Yan. Nice one kaya mga idol no. Ipon-ipon mga idol. Talagang kuha talaga ng mga solid na mga idol. Solid na linyada mga idol. Yung talagang sigurado. Yun. Ito, purong John Arden to, Golden Eye. Oh, golden na yung idol. Golden Eye yan. Wow, ang ganda naman ng mata niyan. So, ito yung dati ng John Arden na nilaro natin. So, binabagusan ko hindi. Oh, para sigurado no. Para sigurado talaga eh. Ito, nag-produce to sa akin. Yung Oo. Nesmith ni D17, yung pinaka gusto ko talaga, na-disgrasya lang. Pero in terms of characteristic, lahat, kahit sino umuwi po, siya yung trip na trip. Oh. Na-disgrasya lang. So, si D17, mag-Nesmith sila, pareho sila, mag-tag team. Lahat sila, madalas silang umakot. So yan idol ngayon maraming mas baga maraming ngayon yan, maraming palahay ngayon yan. Ito ngayon, actually ang ginawa ko dito, binigay ko yung last clutch na to. Tapos yung 4, nilaro ko sa akin. Kumusta naman yung laro idol? Ngayon, hindi pa sila nilalaro, mga bata pa. Mga bago pala. Idol, mga ilang taon ka na idol? Ilang taon ka nag-iibon? Mga 3 years, hindi, 3 years, 2020 kami nag-start na mag-ibon eh. Pero nung first karera ko, umakot ako agad ng sa pooling. Grabe mga idol na. Overall tayo sa fan race. Ayan oh. Umakot tayo doon. Oh. Basta nakita ko yung pangalan mo idol nung sa KFC na. Yung idol na talaga napakasulit idol, napakasulit talaga nung Sa KFC man sabi ko, prime ko yun. Oh. 3-4 na ibon, talagang pumaparte sa amin. Pumapalo talaga. Mapa North and South, hindi mo ko matatanggal nun. Ngayon kasi medyo busy tayo. Yung idol yung nga pala pinakita mo na pala kayo yung Ayan ito John Arden. Tapos yung isa kanina, ano siya kanina? Yun yung anak nun. So cross yun ng Egayap, tsaka John Arden. Hanap, dito yung magulang eh. Ay, nasa baba na yun. Yun yung Kumbaga sila nito, yung yung panlaban mo dati. So ito yung tatay. Yun pala, kaya naman pala solid yung idol na solid mga idol sa John Arden yung mga idol. Kumbaga sa base mga idol, John Arden mga idol. Talaga napaka-solid mga idol. Idol, pwede ba malaman idol kung kailan magkano yung man yan? Magkano na-invest mo yung na yan? Sa John Arden, mag-invest kayo mga 10,000 to 15,000 kada isa. Oh, totoo, solid talaga. Sa Egayap, 15 mil, automatic. Ayun na nga Ito, napakamo ng ibon na to. Napakaganda ng mata niya, napakaganda ng ibon na yan. Yung magulang, nandun ay yung Paris na sa baba niya. Hindi ready tayo, for South. Ito mga to, hindi ko sure. Baka si D17, gamitin natin for South. MacArthur, BBC, KFC. Gabandad natin. So, kinokondisyon sila. Actually, kondisyon na silang lahat. Oh. Idol, naka-stockboard ba to ngayon dyan? Itong mga nandito? Yan, stockbird lahat yan. Pati sa kabila. Lahat lang nandito, actually, lahat pumalo na yung mga yan. So, Kumbaga kumbaga magiging golden golden breeder na to mga to. na sila, kumbaga parang, alam ko na kung saan sila pipay. Oo, kumbaga. Ang pairing namin sa North and South, magkaiba talaga eh. So, literal, kapag speed, kapag long distance speed, nagsasama namin minsan. Pagka meron kaming goal na malayo, so, bibis na tayo doon sa mga pangmalayuan natin. Ano to idol, nakabukod yung kak tsaka sa hen? Automatic yan. Kapag hindi kasi binukod, mangingitlog sila. May ngitlog sila. So, yun ang kung may race ng South, mag-ready na kayo. Mag-ready na kayo sa Dili kami sa South. So, ngayon may laban yung idol sa may laban sa MPC, no? Hindi nakapag ba kayo? Magkasakay kayo doon? Ako ngayon, nagpapahinga talaga ako, pero syempre, nakakamiss magkarera. Talaga. Mga barkada. Totoo. Lalaro ka eh. Lalo kung may oras ka. Ayun na nga, So, yun ang mga idol na Jericho. Papakita tayong dito, bago makware natin. Pag umakware ka sa kanila, maganda ka na ng bet. So, ayun idol, yan yung ano ilalaro mo rin yan o talagang i-breed na lang siya? Ito, for gift na to. Actually itong ibon na to, birthday gift for sarili ko dapat. Pero syempre, may mga barkada tayo. Naki-share sila. So, itong ibon na to, team donate bird na to. Anong linyada niyan idol? Android.
Android. Legit Android. Saan siya nakaband? So, Celso Bros. Personal banded ni Celso Bros. Ano mga idol, napakagandang ibon mga idol oh. Solid na solid mga idol. Related do kay Android 49, Android 97 na title holder ng Pampanga. From Tacloban to Pampanga, Daybird. Oh, talaga solid, no? 1,099. Grabe, solid no. Ayun na nga. So yun na nga, pag nag-award tayo ng ibon, medyo maarte tayo. Champion to champion lang tayo kumukuha. Yan, para mas solid talaga, talagang may ano, talagang uuwi at uuwi talaga. Magbibigay talaga sa'yo ng panalo. Kapag walang budget, barkadahin mo lang. Bigyan ka na. Ayun na nga no. Hindi lang mapakain natin. Mahal yung patoka ngayon, hindi pwede. Mahal yung gamot. So kailangan talaga mag-invest ka talaga, mag-ipon ka talaga para sa ano, para sa pinapangarap mo. Kasi ano, breeding pa lang ngayon, gagastos ka na. Oo, talaga totoo. Thousands na kagad. Totoo talaga. Hindi ka kasi pwedeng salpak ng salpak. Oo. Kumbaga parang nagluluto ka lang dyan eh. Oo. Dapat well done yung ano mo. Itong luto. Oo. Ayun na nga idol kasi meron tayong mga net, meron tayong mga viewers mga idol. Talagang papanurin tong ano to, tong vlog na to mga idol. So pwede ka pa magbigay idol, baka may tips ka diyan idol sa ano ba yung pangsalubong mo or pabaon mo sa kanila bago umalis or at dumating. So, preparation talaga namin ang pan-arrival ng ibon, no? So, pagdating ng ibon, automatic yan. Nire-recover namin yung lakas. So, dito, malakas kami gumamit ng glucose. Yung glucose namin dito, based on science. So, kami tumitimpla mismo. So, kami mismo yung gumagawa. Pero, syempre, sa mga walang budget, okay lang yun. Magbigay lang essential, okay na yun. The best. Tapos, sa gabi, kung gusto nyo mag-flashing na kagad, flashing nyo na kagad para 1 day, 2 days. Ready na ibon nyo kagad. Yung ano mo idol, yung ano, yung 5 days ano mo, preparation mo idol. Sige. Umpisa natin ng Sunday, no? Arrival. Arrival. Nagbibigay kami ng glucose. Pagbigay namin ng glucose, umaga yun. Tapos after 2 hours, bibigay kami sneaky mix, number 1. May sarili na. May maraming mga ano, pan-share na hindi nagbibigay ng sneaky mix as baguhan kasi hindi nila alam yung epekto. Pero pag nagbigay ng sneaky mix, the best yun, mabilis mag-recover yung ibon kasi mabilis tunawin. Tapos sa gabi, share tayo ng konting tips, no? Sige. Kapag wala kang budget, gamit ka ng ano, dito, uling. Mabisa. Talaga. Ito na, ito mga idol, no? Mayroon tayong narinig na bagong ano mga idol. Diskarte. Sa palinis sa ibon yun. Pagdating ng umaga, malinis na ibon nyo. Pero syempre, the best pa rin mga herbal. Gamit kayo ng herbal. Katulad ng, dito. Oregano, parang ganun. Oregano, bayabas. Pakuluan nyo. Ay, ganoon, may bayabas. Ano idol, ano gagawin sa bayabas idol? Bayabas, pakuluan nyo. Tapos ipainom na yan. Painom. Ayun, The best yun. The best panlinis sa ibon. Tapos, kahit anong mapait na laman, gamit kayo. Number 1. Yung ano idol, yung Simpertina idol. Serpentina, the best. The best din yan. So, pinag-merge namin yon. Oregano, serpentina, at saka bayabas. Sa ano naman idol, pagbibiyahe ng ibon idol, ano bang pinapainom nyo? Actually, sige, buuin natin yung sistema. So, arrival, Sunday, Monday, linis ka yan. Kailangan malinis yung ibon. As much as possible, kung maliligo na ibon, maligo na sila, walang force bath, hayaan mo silang maligo. Pag yung ibon naligo mag-isa, healthy na ibon, automatic yun. Pero pag di naligo yun, may sakit, may tama ibon. Observe mo kagad. Ganun, Observation is the key sa pag-iibon, no? So, kapag di mo na-obserbahan, pag wala kang oras, automatic patay na agad. So, ganun. Tuesday tayo, cleansing uli. Kahit ano pang cleansing nyo, mapa-herbal o gumamit mo kayo ng sachet, pwede yun. Basta nag-cleansing kayo. So, flashing cleansing, 1 to 2, 3 days, pwede tayo doon. Automatic. Tapos Tuesday, toss yun. Toss day yun. Mag-self-toast kayo mga idol. Madalas, nakikisabay kami sa mga toss eh. Lalo na pag busy. Marami naman dyan, mga champion na pan-share, magbayad lang kayo. Syempre, kailangan yun. Tapos nalilibon nyo. Malaking bagay yun. Napakalaking bagay talaga na. Pag nag-toss yung ibon nyo, binibigyan nyo ng daan. Tapos tips pa rin. Nag-toss kayo, di ba? Nag-arrival, after 2 hours, paliparin nyo ulit. Ganun? Pag palipan nyo ulit, alas 12, paliparin nyo ulit. Tapos, wag nyo lang gagawin madalas sa pagka gawin nyo hanggang third lap. Third lap na. Hanggang third lap, masasabi ko. Basagin yung ibon hanggang third lap. Pero pag more than third lap, nagpapahinga, nagtotono na kayo doon. Kailangan. So, pataas natin to Wednesday. Sa Wednesday, yan, nagpapasok na tayo ng mga B vitamins. Malaking epekto ang B vitamins sa kalawatan. Mas maganda 3 days.
okay na okay yan, B-vitamins. Tapos, pinaka-sekreto namin dito, motivation. Motivation talaga. Motivation. So paano ka mag-motivation, idol? Magbibigay ka ba ng pare sa bawat bawat warrior mo? Actually, depende yan kung anong tinatarget mo. Pag pooling, Oo. pwede mong perlipig yung ibon. Pero umasa ang dumulo. Oo. Pero pag gusto mo umasa dulo yung ibon mo, huwag ka magpa-perlipig ng ibon. Oo nga, no? Most likely, third lap, doon ka magbibigay ng pares ng ibon. Ganun na talagang pala talaga na. Sistema talaga. Oo, sa sistema. motivation. Kasi daig na motivated na ibon yung gamot. Oo, hindi pala talaga na porque ilalaban mo siya, gawin mong warrior, ibibigyan mo agad ng pares pang motivation. Iba-iba pala, no? Sistema pala talaga. Kaya madalas yung mga mabibilis, di ba, nag-off sila, nawawala sa mga lapping. Kasi mabilis sila nag-pick. So, para sa amin, pag pooling lang. Pagka pang dulo, design sila pang dulo. Oo nga, no. Kasi minsan ko nung nakita si Bayaw mo na na sa dami ng ibon na kinarga niya, parang dalawa lang yata pang patibayan, pandulo. Makikita nyo kami, Oo. actually, naglilipad kami, umpisa mga 8. Oo. Lahat yun, pang pooling, 6. Tapos 2 lang doon, pandulo. Oo, grabe, Pero no. kami maglaro. Solid na solid. Pero ngayon, since focus tayo sa mga derby, mga September or August, marami tayong lalaro doon. Pero halos doon 10 speed lahat. Tapos mga derby, B6. Oo. Marami tayong ibon dito eh. Oo nga, sobrang dami talaga ng ibon. So yun ang idol na ito ngayon sa stock bird siya. So, yung mga breeder mo, idol, pwede ba natin makita, idol? Pwede natin masilip? Yung ibang breeder nandun nakasala. Yun, kasi ito kasi mga mga baga tawag ito, naka-ready na rin itong mga ito eh. Kumbaga ready na sila sa salangan, pero yun may nakasalang na rin sa Saan ba, idol? Sa baba? Nasa baba sila. Pero dito, gagamitin din natin yung mga kak, no? Oo. Kung mapapansin nyo, konti lang yung breeder natin. Pero lahat yan may record. Oo, talaga, no. Kung di overall, pumalo sila sa pooling o kaya winner take all buong Pampanga. So madalas tayo sumasali sa winner take all buong Pampanga, no? Maraming pera doon. Kaya talagang solid yung pauwian eh. Solid yung sa pooling. Bino mo, akalaan nyo mga idol, no? Multiple winner sa pooling mga idol, no? Yun ang mga idol, talaga solid talaga mga idol yung mga ibon dito mga idol. Oo, kilala tayo dun sa Oo. Pero itong ibon na to, exemption, nakapakagaling. Ito yung pinakita ko kanina. Ayan, ito yung kanina. Mula 60 kilometers hanggang dulo ng north. Pwede nga ilaban ng pooling na to. Napakalakas, no? Ito yung nagpayanig mga idol. Ito yung nagpayanig sa KFC at BBC mga idol. Yan, solid na solid mga idol, oh. So yun na nga mga idol, no? Stamp niya. Oo. Wala na yata yung sa kabila eh. So ngayon, faded na yung sa kabila. so ngayon idol, pahinga na siya, no? Oo. Dati lalaro pa May ilang idol? Ilang taon na yan? So, bata pa to eh. 2022. 2022 bata pa nga, no? So ito lang yung reason na nagpapalo sa amin. Ibig sabihin to, idol, paano mo talaga to? Pasibong mo talaga dito? Palabas mo na lahat. Anong singsing niyan, idol? KFC. So, supporter tayo ng KFC. Supporter tayo ng KFC. Madalas naglalaro ko sa KFC, more than 10 YBs. Napaka-solid, oh. Oo. And tingnan yung 17, swerte tayo sa 17 eh. 17. Yan nga, itong ibon na to mga idol, yan. Idol, pwede mo may ganun pakpak, idol? Yung kanina. Nakaano to eh. So yun mga idol, no? So medyo lugon siya ngayon mga idol, no? Ito yung hugis ng pakpak niya mga idol. So sa mga dyan, no? Sa mga veterano dyan mga idol, pina na kayo mga idol. Tingnan nyo mga idol. Sa ilalim mga idol. Ayun idol, ito yung sign ng mga pakpak mga idol na ng mga warrior na malulupit. Yan. Exception tong ibon na to. Actually, hindi ko masyadong drip to, pero napakagaling. Oo, napakagaling na ibon, Kung no? hawakan nyo to, napakalaki. Pero pag nilalaro ko siya, as much as possible, sakto lang yung katawan niya dapat. Magaling tong ibon na to. Kaya yun nga mga idol, no? Dapat talaga mga idol na talagang yung linyada ng ibon mga idol talagang quality mga idol. Itong ibon na to, inoperan to eh. Kaso ayaw kong i-out. Kung inopera sa'yo mga idol, magkano naman idol yung inopera sa'yo? Mababa lang, 15,000 lang. Tapos di mo siya in-out? Hindi ko siya in-out. Talaga na pamala sa'yo yung ibon. Naniniwala ako mag-produce sa akin. Napakagaling yung ibon. Totoo. Duri mo, nag-smash. Actually, super smash. Super smash. Parang kasabay ba ako nun? Kasabay ba sa akin nun? Super smash. Super smash ng BBC One yata. Napakagaling na to. Sinurvive niya lahat. Galing, no?
Talagang napakasolid na ibon. Pero lahat ng ano namin, nasa baba. Mga pumalo namin ng since 2000. Actually, pumalo namin ng ibon ng 2020. In-out ko na yun. Pinatawag namin si Bangar. Oo. Yun yung kinuha namin yung ibon na yun, yung kay Android, Celso. So, nag-sacrifice kami ng breeder para makuha namin yung... Ganun oo. Talagang sacrifice ka na para makuha, no? So, yun ba yung sibong kanina? Oo. Ayun na yan. Yung lahi ni Bangar, solid yun. Kumbaga parang halos half-blooded ng pumuling namin, nag-speed. Halos lahat ng galing sa kanya. Meron kami dito, ibon na first overall dapat ng Pandrace 1 ng UFC. Kaso, pandulan namin, pero nag-speed. So, calculation ng speed. Number 1 siya sa Pandrace. Talagang no? Oo, no? Yun yung bumalik ngayon. Oo, pakita natin yung nakaligax. Sige. Ano mo yan? Sige lang, idol. Okay lang. So- Sige. So, idol, kaninong anak yan? Ito, tinatawag namin na jackline. So, yung jackline na actually, Jericho, Alexander, tsaka kay Binyon. Oo. Yung jackline kasi namin, oddline na namin yon, proven and tested yon. Sa 5 o 6 na nilabas nun, 5, pumalo. Ganun kalakas yung tatay nito. Napakagandang ibon mga idol, oh. Napakaganda ng pakpak mga idol. So, ito, kinip natin. Oo. Yung nestmate kasi na to, swerte yung nakakuha. Nag-overfly. Hindi ko nasasabihin yung Ayun nga, sayang, no? Talagang virus yung mga rito, yung mga boy dagit, Ito, yung napakaganda ng pakpak mga idol. mamalaki itong bloodline na to. Solid. Pag naka-prime itong mga to, hindi ka nila papayos ko rin. Anong pinaka-bloodline niya yun, idol? Winning line na lang. Winning line. Basta winning line. Pero ang tawag namin sa jack line. Jack line. Parang kunin mo sa niluto mo, chop suey na siya eh. Oo. Pero dito kasi sa loop namin, wala kami pakalam sa kasi lahat dito halos alam na namin yung palo nila. Oo. Napakagaling nito. Napakagandang ibon. Napakaganda ng pakpak. Napakaganda ng Swerte yung nakakuha nito, yung kapatid na Oh, to. grabe, napakaswerte talaga. Yung kapatid na to, kung nasa iyo man, swerte ka. Pero kulo natin, ABCP yung banded nun. Kasi Ayun. yung mga to, nakadesign lang to, pampuling. Oo. Ayun, napakaswerte ng boy dagit, no? Napakaswerte. Yung nga mga idol, no? Yung tatay niya to, nakapakagaling sa malapitan. Oo. Grabe. Ayan, no? So yun na nga mga idol, no? Pinapina mga idol. Tinan niya mabuti mukha, idol. Mga mukha, pakpak. Yung mga idol, no? Talagang mag-base tayo sa linyada ng ibon mga idol, no? Hindi tayo sa... Pag mag-base kayo sa speed, ito lang titignan nyo kagad. Oo. Ang pakpak na to. Pag sobrang talim ng pakpak, alam nyo na, speedbird kagad yun. Ganun pala yun? Yun na nga, no? So... Basta kung maghanap kayo ng speedbird, matalim yung pakpak. Pakita natin yung mga na to. Nasa loob yung mga Dito. Ito, oh. So yun na, no? Ito lang natin, if in case na madisgrasya yung nasa loob. Oo, talaga nagtabi ka na, no? Oo, nagtabi na talaga. I-keep mo yung mga bloodline mo pumapalo talaga. Oo. Matindi na yung competition sa kalapati ngayon. Talagang pag-competition ng kalapati talaga, kailangan talaga. Pagalingan na ng ibon. Pagalingan talaga. Kasi Yan, yun, marami na magaling na fancier. Oo. Kailangan yung ibon mo talaga magaling. Pero idol, sana sa mga club na sinalian mo, nakaranas ka na rin ng gulong. Nakakaranas naman tayo ng gulo. Oo, di naman di naman tagalas parehas, no? Pero naniniwala ako pag prime mo. Oo, pa-prime mo talaga. Oo. Pag Yan. season mo, Oo. hirap ng talunin. Wala na makakaano nan, nakakatibag nan. Oh, pero lahat gumugulong. Oo. So saan yung kapatid niya, idol? Nandito, pakita natin. Sige. Pampuling. Subs, may parto ba to? At yun ang maraming salamat sa iyo, Idol Jericho Tumutorgono, sa tips na binigay mo. At yun ang napakalaking tulong nito sa newbie na katulad ko. At syempre, sa mga newbie dyan, sa mga newbie dyan na nanonood nitong video na to, napakalaking bagay nito, napakalaking tulong nito. At sa mga gusto mag-avail dyan, ayun ang mag-out si Idol Jericho Tumutorgono. Sa part 2 mga idol, abang-abang lang kayo mga idol. At yun ang lahat ng mga ibon niya mga idol is related sa champion mga idol, multiple pooling winner mga idol, no? At syempre mga idol, mga dumudulo yung mga ibon niya mga idol. Kaya abang mga idol, sa part 2 kita-kits tayo mga idol. Bye-bye!